Nagpanawagan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines kung CBCP nga pasabton kag pabayaro ng mga tao nga involved sa mga korupsyon, partikular sa flood control projects. Pahayag ni CBCP President Pablo Virgilio Cardinal David, ang pagpangawat hindi lamang isa ka paglapas sa lahi, kundi isa ka mabugat nga moral nga sala. Ginapanawagan sini nga may manabat kag pabaskugon pa ang demokrasya. Para sa mga involved sa korupsyon, may 3 kabagay man nga ginbilin si Cardinal David. Una, mag-ako sa kung ano ang sala. Ikaduha, maghinulsol sa kung ano man ang nahimo nga perwiso sa mga pumuluyo bangod sa sala. Kag ikatlo, ibalik ang mga kinawatan. Ang katiwalian ay hindi lang paglabas sa batas. Ito'y mabigat na kasalanang moral. Ninanakaw nito ang para sa mahihirap, winawasak ang tiwala at pinahihina ang haligi ng ating bayan. Kaya naman kasama natin ang sambayanan sa panawagang panagutin ang sangkot sa paggamit at paglustay ng mga pondong pampubliko, ibalik ang ninakaw at wakasan ang sistemang pampulitika na ginagamit ang pera ng bayan para sa pansariling kapakanan at para gawing dependent at mahihina ang ating mga komunidad. Ginbalikan man sini ang natabo nga protesta sa Setyembre 21 kag ang padayon nga pag-upod sa simbahan sa civil society para nga magpanawagan kontra sa korupsyon. Nabaluan nga may nakaschedule naman nga anti-corruption protest sa Nobyembre 30. Po, habang patuloy nating hinaharap ang mga matinding katiwalian sa mga pondo para sa flood control, nais ko pong ulitin at patibayin ang panawagang iyon. Suportado po ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang mas malalim na pagtutulungan ng simbahan at ng sambayanan, church and civil society sa diwa ng synodality o sabayang paglalakbay, pakikinig sa isa't isa, pagkilos ng sama-sama at pagtindig para sa kabutihan ng lahat. Nabariyan si Cardinal David, ang presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines.